Magandang umaga. Audio mic test tayo ngayon. Kung maganda ba yung quality ng audio natin. Sana mabawasan na yung wind noise. Yun ang bag natin. Yan mga tol, sana maayos yung audio natin ngayon. Sana yung wind noise mabawasan. Yung mic ko pala is Boya mic na nabili ko sa memory.ph sa halagang 650. Bali binalutan ko lang po siya ng disposable gloves. Meron naman siyang dead cut pero naririnig pa rin yung wind noise. Lalo na pag mabilis yung takbo natin. Dinig na dinig po. Ginawa ko, nanood ako sa YouTube, tapos yung mga napapanood ko nilalagyan nila ng disposable gloves. Kaya nung ginawa ko yon, ito na ngayon yung ginagamit ko. Sana maganda na yung quality. Hindi na talaga. Traffic na, medyo traffic na. Mga tol, sa mga papasok pa lang dyan sa trabaho, ingat po tayo para sa pamilya natin. Sa mga laging nag-uwian dyan, trabaho, bahay, doble ingat lagi po tayo para iwas abala. Ayan mga tol, sana maayos yung audio ng camera natin. Pa-comment na lang po kung pwede na ba yan o konting ayos pa. Sensya na kayo kung medyo maingay. Ito kasi ano, si Papa Jesus.
mga kabaro natin. Ganda ng motor nila. Yung mga kabaro natin, mga snappy. Duty na naman. Sila nakabihis na, tayo hindi pa. Ang motor nila, oh, expressway legal. Shout out sa inyong dalawa, mga tropa. Ingat tayo sa duty mamaya. Dito na lang ko. Sundan na lang natin kasi pupuntahan natin, doon din sila pupunta eh. Ayan lang po. Hanggang dito na lamang po. Sana maayos yung audio quality natin. Sana mabawasan na yung wind noise. Yan mga tol, kayo na pong musga kung okay na ba yan. Dito ko na lang tatapusin to kasi malapit na rin tayo sa trabaho. Ride safe mga tol. Ingat lagi.